Mas tough ho ngayon kasi wala ho kayo sa administrasyon. Nakikita naman ho natin yung popularity ng presidente. Pero palagay ko po, yung mga kandidato na independent, mga kandidato po na may interest po ng taong bayan, kailangan rin pong umabot sa Senado upang maging alternatibong boses rin po doon. In many ways, yan po yung naging role ko po doon nung tumutol ho tayo sa train law. In the end, apat lang po kaming nag-no doon po sa train law. At ngayon, patuloy ho kami nagsasalita tungkol sa mga problema po ng pamilyang Pilipino pagdating sa presyo ng bilihin at presyo po ng bigas. Kailangan ho natin yan. Back then, nasa administrasyon po tayo. So, syempre, yung benefit po ng pagiging administrasyon, yung suporta ng mga local government leaders, nandun po yun. And it was tough then kasi hindi ho tayo kilala at nagsimula nga tayo sa 33. Pero palagay ko ngayon, mas mahirap pa. Pero ano po, yung pagiging lingkod bayan, di naman ho pwede kapag madali lang. Dapat ho, kahit mahirap po yung laban, kung meron ho kayong gustong matupad para sa ating mga kababayan, kailangan nyo rin po yung ipaglaban. That's why I think these elections will be tougher, pero palagay ko mas mahalaga po yung eleksyon na ito na magkaroon po ng mga alternative voices po sa Senado.